to blur or not to blur? Ipinaliwanag ng PNP kung bakit binlearn nila noong una ang magsyas ni na Pastor Apollo Kibuloy at apat niyang kapwa akusado. Matapos mabatikos, inilabas ng DILG ang malinaw na mugshots ni na Qibuloy. May report si June Veneracion. Napuna ang blurred mugshots ni na Pastor Apollo Kibuloy at apat na kapwa akusado na inilabas ng PNP kahapon sa inilabas na official mugshots ngayon ni DILG Secretary Benor Abalos, kita na ang kanilang muka. Yun po yung pulisiya po ng PNP bilang pagsunod na rin po sa, sa advisory and, na uh, and guidance po ng Commission on Human Rights na we should not be uh, exposing po yung kanilang pagkakakilan lang. Yun po ang personal na request po ni ng Pastor Kibuloy at yung kanilang abogado po. Ang paliwanag naman kaya nakatakip ang mukha ni Nakibuloy nang ipresenta sa publiko kahapon. Request ng lawyers at saka ng individual, he really cannot force them na ipakita yung kanilang mukha. I can assure you, itataya ko po yung serbisyo ko na sila po yun. Sabi ng abogado ni Kibuloy, may dalabag umanong kasunduan sa pagsuko ng pastor. Di malinaw kung ano ito, pero binanggit sa kanyang post ang salitang magshot. Ipinalilipat ng Quezon City RTC branch 106 sa BJMP Jail Facility. Sina Kibuloy at iba pang kapwa akusado sa kasong child and sexual abuse. Pero mananatili raw sila sa PNP Custodial Facility dahil sa commitment order sa Pasig RTC Branch 159 kung saan mahinaharap silang kasong qualified human trafficking na hindi pwedeng piyansahan. We don't want to run the risk na ilipat po sila doon po sa sa QC po tapos mag-bail po sila at wala na pong kontrol control po doon yung PNP. Magkakahiwalay ng selda si Nakibuloy at mga kapwa akusado at bawal silang gumamit ng gadget. Sabay naman sa biyernes ang arraignment ni Kibuloy via video conference sa Quezon City RTC at physical appearance sa arraignment sa Pasig RTC. pinagahan- man ng Davao Regional Police ang mga reklamong posibleng ihain laban sa kanila ng Kingdom of Jesus Christ kaugnay ng naging operasyon sa kanilang compound. Pinag-aaralan din daw ng Davao Regional Police ang pagsasampan ng reklamong laban sa KOJC. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng KOJC. Sa isang resolusyon, nanawagan naman ang Davao City Council sa Interior Department na imbestigahan ng umano'y paglabag ng pulisya sa constitutional rights ng mga miyembro ng KOJC. Wala pang pahayag ang DILG tungkol dito. Jun Van Rasyon, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.